Magandang araw sa inyong lahat. So, nandito naman tayo upang ating gawin ang daling paggawa ng bar sa inyong mga bahay gamit lamang nitong kahoy na ito. So, please stay tuned on my channel. Siyempre, pagagandahin natin ito sa pamamagitan ng paglalagay ng konting varnish bago natin ito ikabit, mga kabeshi. Okay, so pagkatapos nating i-varnish, kailangan natin ng tali. Ang tali na ito ay gagamitin natin para maikabit ang ating kahoy. Siyempre, yung bar, meron tayong champagne glass. Ayan, magkakabit ako ng champagne glass gamit itong panalin ito. Ayan, patapos na tayo. So, kailangan nating linisin ang area. Ang counter bar na ito ay makikita lamang ito sa labas kung saan na naroroon ang ating gazebo. O ayan, nakahanap ako ng isang accent natin. Is bote na wala ng laman at gagamitin natin doon sa ating counter. At syempre, meron din tayong mga laman para mas magandang tingnan ang ating area. At nakahanap din ako ng iba pang accent para maging antique ang dating ng ating paligid.
Okay, so lalagyan din natin siya ng battery-operated na Christmas light para may konting bling-bling-bling ang ating area. Okay guys, malapit na tayong matapos, kaya linis-linis pa more, linis-linis pa more. Kaya kahit anumang bagay na inilagay nyo sa isang sulok, kahit gaano man ito kamahal o hindi man ito kamahalan, kapag ito maayos ang paligid, mas nakikita nyo ang outcome na inyong ginawa. Isang tips mga kapwa ko nanay, kapag meron tayong mga ginagawang ganito sa ating bahay, isali natin ang ating mga anak para sa ganon matularan nila kung ano man ang ating mga ginagawa. Ika nga, we are the best model at home. So ayan guys, I hope nakapulot kayo ng idea para maging creative kayo sa inyong mga notes sa inyong bahay. So I hope you like this video. Please don't forget again to subscribe my channel.